Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Girl, your body clean and girl, your body fresh. Awesome, awesome. I wish that I could taste them all night. Yes, around. Drop it to the floor and then you bring it up back. You know I really love it when you do it like that. Me never see a girl without a booty so fat. Shake it up like a earthquake in a that. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Drink. Smile a while, 'cause you so meek and mild. Can't fathom how you got the underneath, how it's so fat. I swear to God, me get a knock, me walk about 3 miles. Matter how I'm Beverly Hills, girl, I got you in girl. Matter how I'm Beverly Hills, all she wears red bottom heels. Yan ay patungo.
K-Amsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Ayan, so nakita ko nang nag-comment ang ating valedictorian nung September, ang ating solid almusaler na si Christine de Guzman Roy. Hello sa iyo at syempre kayong lahat nakatutok na naman sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. Go sa kwentuhan, go sa kasiyahan, swak na swak sa kulitan dahil kasama pa rin natin at hindi mawawala ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kim P. Hello, Madrid Nation! May sumisingit sa camera ko, nakikita. Lagi na lang. Ayan, syempre, hello, good morning and happy Monday po sa inyong lahat. So, kamusta naman ang inyong mga naging weekend? Ayan, ako, nag-enjoy ako ngayong weekend kasi nakabanding ko yung family ko. Hi, Father! Hello kay Miss Jazzy and kay Mr. AJ. Yan, relationship goals. Ayan, cute mo Huwag naman. kalimutan mag-heart react Yes. for Team Kimpi para sa mga games natin for today. May sumisingit doon, oo. Parang merong mga sa'yo. Gusto niyo na ba makilala kung sino to? Ayan. Oo, may bago tayong kasama, di ba? So, yan. Siyempre, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Sino ba ang ating mga kasama? Ang ating mga kasama, pinalitan na niya si Rupi. Let's all welcome ang guwapong Kenkoy, Johnny Deep! Ano ba yan? Hello! Bagong gupit po siya, di ba? Hello! Kilala niyo ba ako? Kilala niyo Ito ba si ako? Mr. AJ. Huyo! Hello! Napakasaya din na ngayong weekend kasi nakasama ko rin ang magulang ko. Nakauwi na ako sa aming bahay. Yes. At may bago ako surprise sa engineer kanina. Ano yun? Thank you. Batiin naman natin yung mga galing ng Japan. Kauuwi nila kahapon. Ayan, syempre. Mukhang Comment. enjoy naman ng ating team abroad sa kanilang tour sa Japan. Hello, binabati ko yung Peter Parker na manonood niyo. Peter Parker? Sino Peter So, Parker? syempre, huwag niyong kalimutan mag-react, and comment if ready na ba kayo and excited na ba kayo para sa games natin today. Yes. Salamat, Halo kay Roy. Christine de Guzman Roy. Ano sabi niya? Oh, manawagan kayo sa inyong mga fans. Diba sabi? Nanonood mo yun? Oo, new hairstyle bagay nyo po. Ayan yung hairstyle, bagay niyo po. Oo. Grabe to si Christine, countdown pa lang nanonood na agad siya. Oo, di ba siya yung Isang valedictorian solid natin? fan, yes. Happy Siyempre, solid yan. Kung merong award yan, Happy number 1 na yan. Ayan, at syempre wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating mga pages para naman na mas ma-keep in touch pa kayo sa amin. Syempre, sa Madrid, Philippines, sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Kaya sa mga gustong mag-apply, apply na kayo dito at i-like at i-share niyo ang aming mga pages. Ayan guys, so ready na ba kayo sa ating next game? Ayan, tawagin niyo sila. At syempre, wag na huwag niyo kalilimutang i-heart, react. Yung mic ko. Oh my Hello! God! Ayan, naririnig niyo ba Oh my kami ng God! maayos? Guys, pakicomment Naka-on na ang naman mic dyan ko. kung naririnig niyo ba kami ng maayos ngayon. Do not forget to heart react kay Kim P at... Click the bell button. Asan yung like react mo? Ayan, heart react Kaya for wala Team nagla-like Kimpi react. and like react for Team Rupi. So, Ayan. simulan na ba natin ang ating first game? Yes, Mukhang tulog ready pa na yung ba ano kayo? natin eh. Mga solid almusalers. Buksan na ba natin para magpumili na sila? kung Ayan, kung halo-halo sino? kay Marami Lina na. Rosario. Happy Monday! Ayan, ang ating Unti-unti na first silang game. unti-unti na silang lumalabas. Ba't tatlo So, yan guys, ang ating unang game, ang inyong favorite na hangman. Hangman. Ano Ayan. ba? Bago Ang- na to. Yes, halo-halo kay Princess Sabrina, Bukid. Halo-halo, Bago good sa morning, ata, ay good ayaw ko afternoon.
So, yan. Ito na ating first game ang hangman. Ano ba ang category na gusto nyo? Easy, medium, o hard Ano ba? daw? Pag ikaw, Kayo na ang pumili, pag guys. ikaw ang pipili, pag Kung pipili, ano ang Miss gusto Kimby, nyo, ano ang gusto sundin mo? nyo. Gusto ko medium lang. Medium, ayan, para marami So makasagot. medium rare. Last week ang pinili nila hard. Oo, may hindi nanalo. Oo. Oh, guys, pili-pili na! Dali, Easy, antay mo na medium, tayo. Guys, i-comment nyo Hard. lang kung ano ba, easy, medium, o hard. Yes, binabati natin sila Sir Jonathan, Sir Ian, halo-halo. Ayan, sabi ni Christine, impisahan natin ng Lunes sa hard. Yan. Hard na ba? Hard na. Hard, okay. Ayan, ready hard na si ready Lina. na Easy sila. daw, sabi ni Princess. Dali. Ano ba, easy o hard? Easy o hard? Dali, mag-antay muna tayo ng viewers. Ilan na ba? Pag naka 20 viewers na tayo, Easy, Mag-i-start na tayo. sabi ni Princess. Yan, syempre yung mga walang data dyan, pwede pa rin kayong makinood Sa at inyong mga katabi at makicomment. makicomment. Okay, guys. So, pwede kayo makicomment at pakilagay na lang inyong mga pangalan. Paano yan? Dalawa na yung nagsabi ng easy. Sabi ni Lina at ni Princess, easy daw. Easy na ba ito? Medium para sa lahat, sabi ni Miss Jazel. Oo, medium para sa So, lahat. try kaya natin mag-medium naman kasi last Okay. week hard eh. Okay, So, pinili ko yan. na to. Ito na. Medium para sa lahat. Play. ayan Yan. na. Ito na ang ating game. Ayan na. Ayan, Ang so sa ating mga unang bagong category Kaya audience. sabi ko ay- na, teka lang. Newbie talaga to siya So, yan. may Explain, princess eh. paki-explain. Sige. Explain namin. So, mag-input lang kayo ng letters at kung wala yung letter na na-input mo or na-comment mo, yan ay katumbas ng isang lobo. Ayan. At pag Puputok po ang lobo. Yes. Kaya ang rules, bawal magpaputok. Oo, Guys. bawal. Wow! May Sabi. pinapamigay daw. Thank Guys. you po. Sir, thank you. Thank you, sir. Sino po ito? Thank you, sir. Ayan, Joe. so, may daw, pasalubong from Japan. Napakalupit ni Mr. Joe. Nalaman yung favorite kong chocolate. Sir, thank you Bawal po, sir. Ayan, guys. Nakita niyo naman. Galing Japan. So, yan, may humula na. Hahawakan lang natin siya. Hindi pa natin siya Sabi ni Miss Jazel, letter R. Ang ating unang kategory ay, anong unang kategory natin? Eat and drink. Eat and drink. Yan, para po sa mga mahilig Sobrang linang ng kumain. mata ko. Yes. Nakikita ko pa. Ang ating first category ay eat and drink. So, yan. Sabi ni Miss Jazel, letter R. Letter R. Ala, may R? Wala. Ala, Miss Jazel, nagpaputok ka ng isa. Sabi ni Mr. AJ, letter E. Ay, wala. Sabi ni Christine, letter A. Letter A. Ayan, it starts with letter A, A. guys. Wala tayong letter R and letter E. E. Yes. At sabi ni Linan, ba ito? Linan, letter K. Ay! Guys, Diba, sigaw kayo ng sigaw. Princess, wala na po tayong letter E. Wala na tayong letter E. Guys, isa pa lang ang nahuhulaan. Ano sabi ni ano? Tatlo na lang po ang balloon. Ni Sabi ni- Barboza. Barboza. Letter M. Sure ka na ba? Ayan, may M po siya. Ang galing naman ni Linan. Ano pangalan? Barboza. Parang Ay, pirata. tama si Linan. Sabi pala ni yun. Princess, letter I. Ay. Ba't parang tatlo lang naglalaro? Sure ba kayo Apat dito? lang. Feeling ko tulog Walang pa. letter I. Guys, walang letter I. Ako din inaantok pa eh. It's Monday. Guys, i-share nyo nga itong para dumami tayo. Halo kay Jamie Jane Sarinas. Venus. Ayan, isa rin yan, solid almosalers. Yes. Ayan, sabi ni Mr. AJ and Jamie, letter I. Guys, Walang I. wala nang I. Sabi ni... Dalawa na lang ang balloon, guys, kaya kailangan mag-ingat na tayo sa mga letters. Yes. Susundin ba natin Dalawa si na Mr. lang. AJ Ayan, saka si halo Lina? kay Sir Ian. Hi, Sir Ian. Ayan, sabi ni Sir Ian. Almond nut. Almond nut. Ay. Ayan, sumagot na rin si Jamie ng Sabi ni Mr. AJ tsaka ni... Almond oil. ano ba? Nut Lina, ba to letter or L. oil?
Kaso wala na may siyang letter I. L. So, hindi siya oil, Hindi Mr. siya oil. AJ. Bigyan mo nga ng N. Letter N. Ay, Ay, hindi. May O pa pala. Hindi Ang siya I nut. Ay, wala. Hindi siya Hindi nut. siya nut. Guys, hindi siya nut. Sir, hindi daw po nut. Hindi rin oil. Yes. Sana oil. Sana oil. Pero walang I. Sir, Oo hindi. nga, mali. Walang U. May U ba? May U. Sir, hindi Sige, nut, buksan sir. na natin. Dalawa na lang ang lobo. Guys, dalawa na lang yung lobo. Sure ba kayo sa letter U? No! Hindi Pindutin siya natin? almond oil, Mr. AJ. Walang I, tsaka L. Wala ding nut. Oo. Yes. At wala, sige, let's try letter O. O? Or U. Oh, Oh. Ah! Ayan, guys! Ano na? 3 letters na lang, hindi siya Search na yan. Almond na yan. Almond no. Search it. Sabi ni Princess, letter D. Letter D. D. Ayan, 2 letra yan? na lang, guys. Dali, paunahan na kayo. Paunahan na. Almond. Paunahan. Almond. So, alam na natin ang first word ay almond. Almond, So, siya? ano pa bang pwedeng kasama na? Paunahan na yan, Ah, guys. paunahan na yan. Hindi siya oil, Masarap to. hindi siya nut. Sabi ni Christine, almond hot. Si Jamie naman, almond pop. Almond pop. Ano ba? Hot ba o pop? Hindi na pwede yung hot. Wala na kasing Wala nang H. Oo. Ay, wala nang T. Hindi rin siya nut. Ay, hindi. Pwede ba yung hot? Ayan, sumagot din si Rika Chan. Halo, Rika Chan. Sabi niya, almond pop. Almond nut, sabi naman Ano nila. ba to? Hot? Pot daw, pot. Nut? Pop. Dali, mag-input na kayo ng letter. Oo, mag-ipon Ayan, na sabi kayo. ni Linan, almond Dahil sa sobrang pot. dami nyo, hindi kayo nagkakaisa. Letter na lang. Halo, Rika Chan. Ay, Siyempre, Rika thank you Chan. for Rika watching Chan. Almusal Club. And Rika Chan, happy kilala mo Monday pa sa ba inyong ako? lahat. Kilala mo pa ba ako? ako, Rika Chan? Ano ang susundin natin letter? Letter P. Buksan ba Ayan, natin letter sumagot P? din si Linan Almond Top. Top. Ay, baka top. Ano ba? Pop, not hot. Try na ba natin ng almond pop? Kasi marami sumagot ng almond So, pop. letter P. Try natin letter P. Okay, sigurado kayo dyan. Ayaw nyo na nakaibabaw na almond. Pop? Okay, letter P. Pop. Guys! So, hindi rin siya Pop. top. Almond soy, Sabi ni Jamie. Almond soy. Guys, hindi siya almond top. Pwede Hindi siyang rin soy. siya almond pop. Soy. Oo. Isa na lang po ang balloon, guys. Kaya kailangan hulaan na po ang words. sundin na natin si Jamie. Almond Yan, soy. sabi ni Jamie, almond May soy. lalaban pa ba? May sinasabi si Christine, Rika. almond Teka soy. lang, pabasa lang. Sige na, Ano sige sabi na. ni Rika? Ano sabi? Rika. Yes naman, Rupi. Ka ngayon. Ano yung senso? Nag-buff. Pal. Yes naman, Ruby. Tut ka ngayon. Ano yun? Ka ngayon. Bawal po sabihin yun. Ano? Almond Joy? May sumagot almond soy. Meron din almond joy. Ano ba talaga? Masaya yung almond. Masaya ba yung almond ko? Kasing saya ng Lunes namin ngayon. Gusto ko yung mga Ayan, may sumagot Gusto ko yung almond mga... vow. May ganun ba? May vow Almond? pa. Almond vow. Ano ba itong almond na to? Gusto ko yung almonds niya. Nagbabaw, nagbabaw. Almond sow. Ano to? Bigla ako naging okay Guys, hulaan nyo na. Letter na lang, guys. Letter na lang. Pero isa na lang kasi yung balon eh. So, yan. Joey. Almond. Almond bow. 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 May bow na, oh. Almond bow. O, sige, ano bang tutuloy natin dyan? Almond Guys, joy? Letter. Input. Guys, letter ano ba? Kung sino yung W or Y? magkakatulad-tulad ng madami, yun yung aming i-click. Almond Dali. cow. Gusto ko na mga sa... My goodness! Rika Chan, hindi siya almond top kasi wala na tayong letter P. Baka mamaya maging toy yan, ha? Almond Yes. toy. Eat and drink, guys. Okay, so Sabi ano ni Miss susundin natin Jazzle, dyan? almond cow. Ano ba? Letter Y or letter W? Oh my God.
Ano yan? Sorry, kasi ayaw ng internet natin. Input kayo ng letter. Input kayo ng letter. Ayan, sabi ni Ayan, Princess W daw. And W. Lilinan, W. Ayan, dumadami na. Dalawa yung W. Sabi W? Miss Jazza, letter C. Letter C, anong susundin natin dyan? Guys, isa na lang ang lobo, guys, ha? Almond Joy, Almond Soy. Feeling ko yung soy. Soy, Guys, input pa, wow, input. wow. Oo, feeling ko yung soy. Anong letter, guys? Guys, letter. Unti pa lang yung sumasagot. Ayan. So ano, susundin natin dyan? Ayan, Almond W. Soy? Pero may dalawang sagot kasi yung yung W. W. Si Princess and Lilinan, kapag mali yan, kasalanan nila. Okay, so W. W, okay. W na ba, And guys? 5, Sige, para matapos na to. 4, Oh my God. 3, Wala ito. 2, 1. 1. Guys! Almond Joy! Ang galing! Sino yung nanalo? Ang nakasagot ng Almond Joy kanina. I see. Wait. Uy, Joy. tinawanan natin tapos na to Ang pala. nakita ko si Rika Chan. Wow! Team Rupi yun ah. Talino naman ng Joy. Oo, si Rika Chan ang nakasagot ng Almond Joy. Pero paano yan? Pag Grabe, may ganun pala. Yes. Ayan, syempre guys, don't forget mag-rock ng heart rock for Team Kimpy at Pero paano Ay, yan? for- Walang for ano yan? Team Rupi. Paano Invalid yun? siya, Invalid siya? Kasi Na-count yung na. na-count natin. Count na yun. Count na natin Count kasi yun, no? Ayan, si Rika Chan lang Okay. yung nag-iisang sumagot ng Almond Almond Joy. Joy. So, Sabi ni JB, OMG ha, galing naman. Grabe, hindi ko nga alam yun eh. ako din eh. At dahil dyan, sino ang panalo? Rika Chan. Rika Chan. Siyempre, Rika Team Rupi Chan. yan. Matalino yan. Siya ang nakasagot ng Almond Joy. Yes, ang ating So, yan next na. Next category ay... Ano yan? Places. Places. Ayan. Tinawanan ko pa. Akala ko ano. Nice, I've Ako learned, din sabi eh. ni... Nice, I've Jazzy. learned. Kami rin, Miss Jazzy. Hindi ko alam na may ganun pala. Ang talino, no? Congrats. Masaya yung almond, sabi ni Jamie. Ayan guys, ang ating second category ay Ay. places. Ayan. Bakit Para ano sa mga sinasabi? mahilig gumala. Ano sinasabi ni Princess? Wala po akong kasalanan. Ano yan? Hindi kasi sabi ko, pag yung W, di ba? Ay. Kasalanan ni Linan tsaka ni Princess. Nice! I've learned. Sabi niya, oo, natututo talaga tayo dito. Meron palang masayang almond na pagkain. Oo. Ano kaya yun? Okay, so guys, input kayo ng letters para sa ating next category. Ang ating Ang next category ay places. Places. Magawa, game. Hindi ka nasasalita ng part. Bakit? Busy ako mag-heart and like. Oh, wow. Yan, wala pa akong nakikitang nag-heart rock and like rock dyan eh. Palike Rock and rock heart naman react kayo na tayo dyan, dyan, guys. mga chong. Mga chong, heart and Ayan, rock. second category ay Heart like and rock, places. mga chong. Places. input lang kayo dyan, guys. Ayan, sumagot na si Linan. Sabi niya letter S. S. Ay, walang less, Linan. The place. Sabi ni Palace kasi. Sumagot si Palace. Christine, the The Palace. Palace. Sige, try natin ang Letter E. E, sabi ni Sige, Princess. E. Try natin. Ah, Ayan. hindi Mali. siya ba? Hindi siya the Christine. Hindi siya the Palace. Sabi ni Jamie, letter A. Ayan, New Jersey. Letter daw. A. Teka lang, New Jersey, sabi ni Rika Chan. New Jersey. Wow, ang galing naman ng Team Rupi na yan. Grabe. Hindi siya New Jersey kasi sana may E dito. Wala, Oo, hindi siya New Jersey. Yes. Pero hindi Try siya. natin ng letter A ni Jamie. Ala! Wala siyang letter A, Jamie. Ayoko nang sumigaw. Ang sakit na nalalamunan ko. Engineer, panoorin mo na yan. Hindi rin siya New Jersey, Rika Chan. Kasi kulang yung E. Guys, gising na ba kayo? Huwag mo naman sirain yung ear tips mo. Ha? Kim, bigay mo na lang sa akin. Sabi kung ni ayaw mo Princess W daw. Sabi ni Princess W na. daw. W. Alam mo bakit W yung tawag doon? Bakit? Pare, dalawang U na pinagsama. Uy, may W! New siya, Ayan guys, may W. Diba? Hello, Mr. Jonathan. Hi, Mr. Jot. Hi, Mr. Thank Joe. you, Kakainin sir. namin to. Thank you dito. Mr. Joe, sobrang favorite Go, ko parang talaga ng nag-endorse Kit ka Ayan sa na. KitKat. Tignan niyo. Sige, sige. Ay, alam ni Sayaw. Kim.
Pwede kami Ayan, endorse sumagot si Christine. Sabi niya, New Mexico. New Try Mex- natin ang letter X? Oh. X. X? Sabi rin ni Miss Jazzle, Diba? New, ano ba sa dito? New Mexico. Guinea. Mexico. Ano to? Saan? Guinea. Saan? New Guinea. New Guinea. New Berlin. Di ba Papua New Ano ba? Guinea yun? Hindi kasi nga. Papua New Guinea yun Mexico. eh. Guinea. Okay. Berlin. Letter X. Oh, no. Walang X. Guys, walang X. Meron X? Ay, meron. Tama Ayan. na. Siya sa Tama na alphabet. yun. I'm sorry, May guys. lalaban pa ba dyan, guys? Dali, mag-comment, Parang comment pa. nangangamoy na eh. Halo. Halo kay Kim. Jimmy Slam. Kim. Alam ni Mr. Joe yung favorite ko, no? Kaya nga eh. Nuts. Tsaka, Mr. Joe, si Kim, hindi nyo na dapat binibigyan ng chocolate Zealand? yan. New Hindi Zealand naman po daw. mahilig sa chocolate. Zealand. yung tao. New Zealand? Ang cute. Okay, guys. So, buksan na natin New Mexico. Let's try letter N. Try natin ang letter C. Letter C. Yan, may lalaban pa ba, guys? Okay, go, go, go. Ano yan? Ang New konti. EXO. New EXO. Sabi ni Penge Jim KitKat. Penge KitKat Pama Rufy. Ako na lang ang kuhanin mo. Ayan, Kasi- sumagot na rin si Rika Chan ng New Mexico. Okay, so buksan na natin letter M. Letter I. Letter O. So, congratulations kay Christine De Guzman Guzman Roy, ang ating Roy. solid almosalers. Yes. And solid. Yan. And solid. Rumpy. Ayan. Hindi siya rumpi. Ayaw, rumpi siya. Okay, Ayan. last set. So, grabe. Talagang palaban si Eat Christine. and drink again. Ayan. Kasi Ang mamaya, ating alam mo third bakit category ay eat and drink. Teka. Ayan, halo-halo kay Kael. Ula, parang ngayon ko lang ulit siya Kael, nakita. saan ka nanggaling? Ayaw na niya sa'yo, Kael, Rupert. Saan ka nagpunta? Sabi ni Kael, China Oil na nanalo. Kaya mo Kael. yan, Kael. Marami pa tayong game. Kael, lahat ng Team Rupi nanalo ngayon sa Hangman. Oo, Ikaw totoo na lang yan. ang kulang. Yeah. So, Alam kailangan mo, here's manalo Rika ka rin. Chan. Ikaw na lang. Ang ating third set ay may 3 words, guys. Eat Sabi and ni drink. Jamie, gagaling. Dito lang ako nanalo eh. Di pa napanalo. Tsaka si Christine Joy, Kaya mo yun, Jamie! dito lang siya nag-aabang kasi sa mga susunod na kalaro, hindi na siya nakakahula. Ayan, sumagot na si Christine, si Jamie, and si Lina. Letter A. Letter A. Ayan, may 3 A, guys. Almonds na naman yan. Joke lang. Almond Joy. Almond Sabi ni, sad. Rika Chan, letter C. Letter C. Ay, Rika Chan, bakit ka nagpaputok? Rika Bakit Chan, ka masama yan. nagpaputok? Yan, lunes na Na-disconnect. lunes. Sabi ni Kael, haha, medyo busy Ayan, sa school, tas nag-donate ng dugo. So, ayon, may silbi na ako sa lipunan. Thank you so much, Kael din. Si Rupert ba may silbi sa lipunan? Marami. Ay, ayoko magsalin ng dugo kasi Yan, baka syempre yung Kael, masalinan busy ko. sa school. Thank you for watching Parende Almasal Club, Kael. Thank you so much. Sabi ni Lina, letter S. Ito may tanong Sabi ni ako. Jim, Meron letter letter L. S. Ano yan? Letter Sige, L. papansin Mamaya, kita. mamaya. Uy, meron letter L. Ayan, May mga hello, silbi yung Mr. Team Rupi Sam. ngayon, Kamusta ah. naman kayo dyan? Hello, Mr. Sam. Bakers. Yes, sabi niya, hello, I'm back. Thank you for watching, Mr. Sam. Mag-comment ka na para manalo ka na ng Yes, so, load. Sabi ni Princess, letter O. guys, dapat na lang ang balloon. Sabi ni Rika Chan, letter N. Sabi ni Mr. Sam, Wow, wow, bago uy, tatlo na gupit. lang yung Halo, balloon. halo. Lagi niyo naman ako nabaka. Refreshing ba, Mr. Sam? Kami na say. Sabi ni Linan, letter P. P. Parang Sabi ni alam ko na yung ano? una. Ala, walang P. Letter T. Oo, sabi na eh. Ayan, may 3 T. Ayan, salt at. Sabi ni Mr. Sam, nanood kasi ako ng The Killer Bride eh. Yung nanay ko na-addict din dyan sa Killer Ay, Bride. yung Killer Bride sa lugar namin sinushoot yung Oo, simbahan. sa Indang, Sa Cavite. Cavite. Yes. Wow, it's a nice place to visit, Indang, Cavite. Okay, anong Dahil letter? makakakita kayo ng mga pogs. Ano guys? Hula pa kayo guys. Sana pati balbal. Shave na din. Balbas! Balbas! Balbal. Balbas! hindi to sinishave eh. Isi-shave po yun ni sinishave, Kimpi. Mr. Sam. Ayan, sabi ni Christine, salt water taffy. Ano Grabe to? naman. Ano yan? Hoy, inano na yan, no? Kasi magmumukha, I-research pag na sinave yan. ko to, magmumukha akong high school. So, Letter try F. natin ng letter F. Ay. Ayan, sumagot na rin si Rika Chan ng
saltwater taffy. Sabi ni Ang Sir lupit Ian, naman. lupit Ang lupit naman naman ni ni Christine. Siyempre, Sir Ian, solid almosalers natin yan. Valedictorian Christine. yan. Kaya solid, ano Solid natin yan? yan. Solid Ruby Fans Club yan. Hindi, rumpi siya, rumpi. Sabi ni Mr. Sam, bakit balbal? Balbas pala. Typo lang, typo. Di ba, Mr. Balbal. Sam? Alam ko Salt naman. Sabi ni water Jamie, taste. saltwater taste. Taste. May F na dun eh. So, let's try letter Y. Oh. Ayan, guys! May lalaban May pa ba? lalaban pa ba? Ano ba to? Hindi na siya taste eh. Ang Yeah. alam dulo ay taffy. Ano ba to? Hindi ko Ano bang alam to taffy? eh. Paki-explain, Yung ano, yung- Christine. Christine, paki-explain nga kung ano to. Yeah. Ayan, ang dami nang sumasagot ng Saltwater saltwater taffy. Ang So, hirap try naman na ba yan. natin? Okay, Ang galing let's- naman, sabi ni Linan. Letter W. Siyempre, kaya Letter E. alam nyo kung bakit And, kayo nandito sa... ayan, congratulations, Almusal Club. Christine Nga, de magagaling Guzman na Roy. Ayan. Sabi mo. Ano sinasabi mo? Ang lahat sige. ng nanonood ng Almusal Club ay magagaling. Sabi ni Kael, Taffy Tulfo. Taffy Tulfo. Ano ulit, Miss Kim? Ano daw? Taffy Tulfo daw. Sabi ni Kael. Hindi naman ang reaction ni Rupert. Ni Rupi pala. Ano yan? Kael, Last lipat ka na lang kay Kim. Taffy Tulfo. At Kyle. dahil, sige. So, yan, sino ba ang... Bakit bumalik ka pa? Kael, bakit bumalik ka pa? So, yan, sino ba ang ating winners para sa ating unang game? Yes. Ang ating mga nanalo sa ating hangman, set 1, Rika Chan. Set 2, Christine de Guzman Roy. And for the last set, again, Christine de Guzman Roy. Ang ating solid almosaler valedictorian for the month of September. Ayan, so ready na ba kayo sa ating next Hello, game? hello kay Jenny Rema. Ayan, batiin nyo pa kay heart react kanyo and like react. Ayan, syempre, don't forget Ayan. mag-heart react naman kayo dyan. Sabi ni Team Kael, Kimpi. sabi ni Kael. At kung excited ba Sabi kayo ni sa Kael, mga ayan, susunod pang mabasa game? kayo. Yung iba nga, hindi bumabalik. Parang simulang-simula ay laging pinaghuhugutan to si Kael. Okay, yung dalawa. Kael, broken Rupert. hearted ka ba, Kael? Wow, well-groomed. Ayan, Well-groomed well- ka daw. wow, Kael, kung broken hearted ka, Well-brighted. So i-PM yan, ako. syempre react naman kayo dyan, guys, para simulan na natin ang ating second Next game. Pag, Yes. pag Buksan nag-usap ko na tayo, to, hindi ah. ka na magiging broken hearted. Oo. Okay, so buksan ko na ang ating Oo. movie serye. Epal. So, simple and simple lang Paano ang ba ating to? Para mechanics. sa ano? And comment ready, guys. Dali, comment ready and comment how kung hindi nyo pa How, alam. yes. Para maipag something. Ayan. So, yan, nakikita nyo, meron kaming nilagay na 4 na pictures in isang movie. Ayan. So, huhulaan nyo lang kung ano ang title ng movie na ito. At kung meron number, for example, Now You See Me 2. Ayan. Dapat kompletong-kompleto. Mahigpit ang ating judges. Judges. Sino ba ating mga judges? Dito sila sa harap namin. Yes. Charot. Okay, so guys, ano nga ba yan? Alam niyo ba yung movie na yan? Ready na si Linan. Ito, Ang ating ito, first mga genre comment ay action. Ito po Action. ay action movie. Ito. May sinabi Toffees look like candy. Haha, ewan. Thank you. Yes, para sa mga nanalo, Candy ba siya, pakibigay ang inyong mga Christine? numbers. Candy daw? Toffee nga yung sumbungan ng bayan. Saltwater Taffy taffy is a Tulfo. look like candy. Ayoko na, Ewan. last one. Thank you. Okay, anong movie ito? Napanood nyo na ba to? Alam nyo ba tong movie na to? Ano bang movie yan? Oo, alam ko yan. Ano ba yan? Ayan o, itong Ano ating ba yan? movie. Yung ano yan? Tagal naman. Ayan. Saan? Flash mo na dito. Yan ang ating... Sabi ni Ryan, halo kay Ryan Buwan. hindi ko pa Sabi siya niya, napapanood. Pirates Ako of din, the hindi ko pa rin siya Caribbean, napapanood. Dead Hindi. Manches. Wala na. Sabi ni Linan, Chinese Caribbean na tayo na. Sojak. Ayan, sabi ni Mr. Sam Rambo, Ayan, Last Blood. Nagko-comment na si Mr. Yan, Sam. Mr. Sam, comment Mr. lang. Sam, and salamat. react Akala naman ko dyan. manunod ka lang habang buhay. 3 Ryan, words. hindi daw siya Pirates of the Caribbean. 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 Ay, Social Caribbean ako yan. eh.
Caribbean Metila. Different school. Different pronunciation. pronunciation. Yan. Ah, pronunciation! Yes. Sabi yan Caribbean ng ating Metila. tatlong momshies. Different school, Different. different pronunciation. At kailan natin Sabi sila nila. mapapanood? Every Friday night. Yan, 7 p.m. Sabi ni to- Jamie, yan. wala na. Ito na yung kahinaan Oh, ko. guys, ano to? Okay na yan, Jamie. Hula lang ng hula. Magbigay kayo ng clue. No, hindi siya pirate. Magbigay tayo ng clue. What clue? Ano to? May May cartoon. cartoon siya. Oo. Yes. Oh. Based on Cartoon, cartoon. yes. Ginawa Ano siya pa? live action. Yun lang. Ah, okay. Cartoon na ginawa ng live Magbigay na iba. action. Yun lang. Yun lang. Ano Umiilaw ang siya. power niya dito? Umiilaw siya. Umiilaw. Oh, Okay, May umiilaw. ano siya? May agimat. Hindi. May sign siya. May sign siya sa Sign of katawan. aging. Sign of aging. Tapos may sign siya sa Hindi siya katawan Pirates of na the umiilaw. Caribbean. Okay. Okay. So, kung hindi nyo ba Ano itong siya? mahulaan May within color 1 minute? blue. Ayan! Dora and the Lost City of Gold. Nagulat ako. Hindi po, Mr. AJ. Nagulat ako. Hindi rin siya pan, Ryan. Hindi siya ano siya? pan. Ano to? High school pa ata ako nito. Yung cartoon. Oh, matagal na to Ginawa eh. nila ng action Yes. movie. Yes. Anime, hindi siya cartoon. Anime siya. Anime ba? Anime. Okay. Maliit siya, no? The, The Lego Movie? Hindi po. Hindi. The May- Lucky Man, sabi ni Kyle, hindi rin po. Pero Ito meron po siyang ay da. action, yes. Meron siyang da. Meron siyang da sa unahan. Gusto niyo ba ng ng hint? Cute. Magkalaban dito, ano? Ano eh, huwag pala. Wow. Hindi, mahuli. Ano siya, kalbo? Oh, yun na. Ayun na yun. Kalbo Stop siya, na. kalbo. Goku. Kalbo siya. Para siya si Goku. Oo, kalbo. Para makuha nyo na yan. Ano nga ba yan? Okay, guys. Kalbo siya. Cartoons ito. Anime! Ay, anime, sorry. Cartoons, Anime. nasa Cartoon Network siya. Oo, anime, tapos ginawa ng live action. Yeah. Kalbo siya, Kalbo kalbo. siya. Lahat to napanood At may nyo. umiilaw sa katawan niya. Oo, color blue. Color blue. The Okay. Nation. The The Thai Thai Warrior, Warrior. hindi po. Ano Parang pa? nahirapan sila dito ah. Oo. Sila. Okay, so 1 minute na lang at di nyo pa nahulaan, ilalabas na namin ang tamang sagot. At Five. mag-proceed na tayo. Oh, Four. sige, Gusto niyo 4. pa ba ng hint? May kasama siyang bulag. The Incredibles. May kasama siyang ano. Oh, akala ko di mo pa Bulag. napanood. Ang galing Elements nyo. to Ah, guys. tapos ano, ganito rin yung buhok ng The tropa. Adams Family. Di ba? Hindi siya the Adams yung, Family. yung kontrabida, ganyan yung Ah. buhok. Hindi. Ayan, Mr. Sam, Avatar. Ano Malapit ba? na. Mr. Sam. The Power Ayan, si Rangers. Mr. AJ. Ayan. Ang Tama tamang ba yan? sagot po Ay... The Last Airbender. Wow, ang galing. Ayan, sabay sumagot si Kael and si Mr. AJ, pero mas nauna po Si Mr. AJ. Yan. Meron ka ng 1 point, Mr. AJ. Okay, next na tayo. Sayang, Mr. Mr. Sam! Kaya yung nga eh. pagtatype mo po, Ayan, ang ating second may genre ay Ay... Teka, fantasy. Mr. Sam, may invalid po ang inyong Ayan sagot. guys, Pag fantasy ang Fantasy. ating typographic second error. genre. Diba? Ang galing daw, sabi ni Christine. Yes, Airbender, sabi. Ano ang ating genre? Ang ating genre ay fantasy. Ang sati. Alam, napanood nyo na ba to? No? Ano yan? Tingin ako. To. Comment na, guys! Huwag na kayong Marvel to, guys! Ayan, may hint na kayo agad. Marvel. Marvel. Ano yan? Color siya. Eh? Marvel. Color siya. Tagal nila. Nagloloko daw nagloloko. PC ni Mr. Sam. Okay lang yan, Mr. Sam. Pwede Mr. bang Sam, parang bumawi? lagi na lang nagloloko yung nasa paligid mo. Iron Man, hindi siya Iron Man. Hindi siya Iron Man. Tapos na yung Iron Man. Hindi yun Marvel yun eh. DC yun. Ayan ba? DC ba siya? Oh. DC ba Ay, siya? oo, DC siya. Opo, O, DC DC siya. daw. DC siya. Error. DC, hindi siya Marvel. DC Error. siya Marvel. Sayang Nalipat lang naman. saglit. Doctor Strange yan. Doctor Ang Strange? ginawa mo, Kim. Sorry, Tingnan mo ang ginawa mo. DC pala siya, guys. DC.
Ate, kung ano man ang pinaka... Shazam daw, hindi siya Shazam. Hindi siya Jumanji? Shazam. Hindi pa. Hindi rin siya Jumanji. Ano Bukas ba, Jumanji. nakakabulol? Charot. DC pala siya, guys. Hindi siya Ghostbusters. Marvel. Siya ano siya? Jumanji sa iba. Deadpool. Hindi siya Deadpool. Ayan! Deadpool! Justice League. Siya yun. Hindi. Siya yun. Sa Deadpool. Siya yung sa Deadpool. Siya yung nasa Ah. Deadpool. Oo. Ayan, may hint na kayo ulit. Siya yung nasa Deadpool. Tignan nyo mabuti yung pictures, guys. Hindi siya si Aquaman. Hindi. Tignan nyo masyado yung pictures. Pakiramdaman nyo ano ang kulay na nakikita nyo. At Ayan ano, na, ang dami yun ng hint, guys. Oo, ang dami nyo ng hint. At malapit na ang Hindi siya Pasko. Black Panther. Oh my God, guys. Sinutulungan na namin kayo. Tama na Si yun. Black Tama Panther, na yung di ba hint natin. Marvel siya? Di ba Marvel si Black Panther? Galit na siya, oh. Galit gigil siya. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ayan, si Jim! Fantastic. Sabi ni Jim, Green Lantern! Hay nako. Wow. Hindi rin siya Fantastic Beast. May lalaban pa ba sa ano? Green Lantern. Hindi siya Green Lantern. At ang tamang sagot Tamang sagot ay... Green. Ayan. Wow! Lantern. First time Ayan, dami winner nang yun, sumagot ah. ng Green Lantern, si Christine and si Mr. AJ. Sino na una? Si Jim Miss lang. Yung, parang first time natin First time yung manalo. Wow, congratulations. Siyempre, hindi pa mananalo Ayan, yan. syempre, Binigay mo ng lahat. naman kayo dyan, guys. Parang panalo naman Rock yun. Guys, di for manalo Team dito Kippy eh. and Okay, Light so ang for ating... Team Ay, Ruby. okay. Paki-heart react. Paano yung Kim? Ano daw? Ano Ayan, daw? Heart Rock for Wait. Team Kippy and Ano Light daw? Rock for Heart Team Manalo naman yun sa akin. Ruby. Uy, Ayan. nawala tuloy. Okay, so ang ating next... So, meron pa tayong last set para sa ating movie serye. Kaya bawi-bawi lang, guys. Ayan, ang ating last chorba. Ayan. Last genre, Fantasy fantasy pa ulit. din. Ayan. Fantastic Beast of the Green Drives. Ano raw? Ano to? Grabe, binibigyan na Naiiyak ako. namin kayo agad ng hint. Oo, makulay ito. Ano sa akin? Para may mga Makulay. Ang cute yung dalawa. Hindi na, nabubulungan sila, oh. Ay, madali ito, ah. Hinuli ko to, madali ito. Chocolate Yan, napakadali. Factory. Harry Potter, hindi siya Harry Potter, Kamukha ko guys. yun. Kamukha ko yun. Ano to? May latest na movie. Showing siya ngayon. Yung cast. Why so? Sabi ni Mr. Sam, buset na yan. Buset na yan. Nainis na si Mr. Sam. Uy, may game pa tayo, ah. Pwede bang bumawi? Why so serious? Ano siya? Yung dalawang cast dito nagkaroon. Nang! Yung Nang! isa, meron na. Ng movie. Ah! Tapos yung isa, May movie na rin. upcoming. Oh, yung isa din. May upcoming na season 2 to. Ay, part 2. Hindi, yung mga cast, nagkaroon ng kanya-kanyang movie. Oh, yung isang cast, di ba model siya? Oo. Okay. Fantasy, guys. Ano to? Mga villain. Ah. Feeling like a villain. Yes. Oh, guys, hulaan nyo na yan. Ayoko nang The sumigaw. Nutcracker and the Four Realms. Hindi po Jenny Remo. Halo, Grabe to, Jenny ah. Remo. Magaling nyo. Hi, Jenny. Sister sa mga Ang ating acting. salutatorian. Yes. Katahimikan, Ayan, katahimikan. grabe naman. Katahimikan. Ay, wait lang. Si Mr. Mukhang Sam, updated. Oh, kahit may pinagdadaanan siya sa buhay niya, oh. nakaka-comment pa rin siya. May pinagdadaanan niya yung mambagal doon ng internet niya. Habang ginagawa ko ba ito, may nakatingin sa likod. Ayan, meron na bang ano? Tamang sagot. Okay. Meron na ba? Harley Quinn Ayan, shoes. dami sumasagot. yung Suicide shoes Squad. niya. Suicide Squad. Sino nauna? Si Jimis lang ang nauna sa Suicide Wow. Squad. And nauna ay si Ryan Christian Buwan. Halo-halo kay Prieto sa Luna. Ay, si Hindi Pretos! valid yung Welcome kay back. Kay Ryan. Hindi Ayan, valid. sumagot na rin si Christine de Guzman Roy. Alam mo, hindi valid yung So ano ba ang dating tamang sagot? Ang tamang sagot ay... Wait. Squad. Ayan, Suicide the Squad. So Okay. ngayon guys, kung mapapansin nyo, showing yung Joker ngayon. Tapos may upcoming si Queen. At balita ko, si sobrang Harley ganda daw ng Quinn. Joker. Oo. Sino Hindi ba ko yung pa siya Joker? Sino yung napapanood, gumanap pero na Joker? Si Hindi ko alam eh, pabago-bago yung bida ng Ay, Joker. sino pala yung gumanap na Harley Chorba? Si ano? Ang ganda niya eh. Nakalimutan Parang ko siyang yung si Anne pangalan niya. Hathaway. Hindi siya. Oo. Pero kamukha Hindi, niya. kamukha niya. Parang Layo! Kamukha Ayan, niya. si Harley Quinn. Diba? So, sino ba ang nanonood sa ating ano? Guys, sino ba yung Second gumanap game. na ano? Na Harley Quinn? Oh.
Harley yung Joker ngayon, sino ba? Harley Quinn. Sabi Yun ni din Sir Harley Sam, Quinn. kala ko Yung naman, kasi, buset na yan. yung gumanap kasi Internet na yan. Joker dyan, si ano, Mababasag daw ni Jared Leto. Mababasag daw ni Mr. Sam yung cellphone niya sa bagal ng internet. Mr. Sam! Wag, Mr. Sam, ibigay mo na lang sa akin. Oh, hayan, halo-halo kay Alex. Hi, Alex. Joker, meron Alex, na yung nanalo. paborito mong paki-announce laro. naman po, DJ Yes. winner. Ayan, announce ko na may mga sasabihin pa ba si Rupi? Wala na. Meron sasabihin. Wala na. Okay, so ang ating mga nanalo sa ating movie series. Set 1, Mr. AJ Guache. Set 2, Jimwell Mislang. And set 3, again, ang ating first Ano time yung sure si Ma? winner, Jim Mislang. Ayan, so congratulations sa lahat ng mga nanalo. And paki-PM ang inyong mga numbers. Ayan, so wag po muna kayong aalis dahil meron pa tayong last game. Yan ang Art Attack. Ayan, Drawing syempre- nila, kanta mo. Yes. Ayan. So, syempre, bago natin simulan, mag-heart react naman kay John for Team Kimpi and like react for Team Rupi. Yes. So, yan Pusuan para mo sa nga. mga bago, ang Pusuan ko kailangan nga. nyo lang po gawin ay idodrawing namin. Yes, simple ayan, lang. Sige, si DJ na. Inuunahan mo eh. Hindi. Excited lang, Pwede excited naman lang. kayo eh. Oh. Si Rupi naman dapat. Wala na akong boses. Ayan, halo-halo kay Alex. Sabi niya, sorry I'm late. Okay lang dahil Okay nakaabot ka pa lang. sa aming Nakaabot pa game. kayo. Sabi ni Christine de Guzman, ito na naman sa Art Attack. Hanggang title lang ako dito, haha, but I enjoy. Yes. Okay, so ang ating mechanic, simple and simple lang. Drawing nila, kanta mo. So, ang idodrawing nila ay title. Huhulaan mo kung ano ang first line ng kantang dinodrawing nila. At ang ating category ngayon ay OPM songs. Ayan. Wala. Wait lang. Bakit ka Si Kyle nawawala? laging umuhugot. Sabi niya, puso ko nga, basag na rin. Grabe. Bakit ba? Kyle! Ano meron? Kung gusto mong hindi na ma-broken hearted, Ayan. mag-enroll Siyempre, ka lang. mag-react sa naman kay aming John para school. simulan na natin ang ating third Yes, game. ang ating third game. Oo. Pawakasan natin ng mga hugot mo. OPM ang ating category ngayon. Yes. Ating category ay OPM. So, ready na ba kayo, Miss Kim? Ano and Ready na sabihin si ng ano? Jazel ako. Ready na ako. Ano ba Kayo ibig ba? sabihin ng OPM? Ready na ba? Yes. Ano ibig sabihin ng OPM? Pinoy music. Yung O? Yung Yung O. PM. O, Pinoy. Oh, Pinoy Pinoy music. Ganon. Ayan, mukhang ready na sila. Ready na si Jenny, si Miss Jazel, and si Christine. Game. Okay. Yan, syempre habang nagko-comment kayo ng ready dyan, guys, paki-react naman ng heart for Team Kimpi. Ayan. Ayan, ready na kayo, guys. Comment ready and comment King. Kung ready na kayo at paki-comment naman kung kaninong team kayo. Naniniwala sa kakayahan. Team Rupi ba? O Team Kimpi ba? Ayan. So, kay Team Rupi, good luck na lang sa inyo. At kay Kimpi naman, okay, try daw ni Jamie dito. At kay Kimpi naman, nasa tamang kamay kayo. Ayan. Okay, guys. So, Sabi ni Linan, game na kahit walang may sagot. Sagot lang ng sagot, guys. Okay, so, Syempre, ready na ba unlimited- kayo? Unlimited win tayo, kaya kahit ilang beses kang manalo, okay na okay. Yes, mahaba pa ang inyong oras. So, ayan. So, yan, Go, go, simulan go. natin in 3, 2, 1. 1. So, sa akin, meron akong, oh my God, One word. 3 words. Ah, Oh my God, walang... naiihi ako. Team Rupo. Sino yung Rupo? Sabi ni Kyle, Team Rupo. Sino yung Rupo? Gina G. Ayan. Ready. Solid Team Rupo. Team Kimi. And guys, si Rupi may 1 word. Si Kimi may 3 words. Ayan. Wow! Gets ko agad yung kay Rupi. Ang galing talaga mag-drawing ni Rupi. Hindi nahuhulaan. Ayan. Kay Miss Kim, madali yan. Ayan, napakadali niyan. Pengi ako pambura. Pambura? Okay, wait. Yaya, pambura. Ay, grabe ka. Ayan na, binigyan mo ni Yaya. Salamat.
Okay. Okay, sir. Okay lang po ako, sir. Ayan. I-check kung ano kasi. Okay, no problem. Bitaw? No. Jeepney? No. No. Ando na yun eh. Nahulaan mo na. Malapit na Mali yung lang. bitaw eh. Mali lang yung letter. Our Little Conversation. OPM Viewers songs. sa akin. Yung kay Ano Miss to? Kim, Tagalog. Tagalog. Ayan, sabi ni Jamie Team. Sabi ni Miss Jazzy, Jeepney Love Story. Ano ang first Ayan, line ng Jeepney Love Story? Love Story. 1 point, Miss Ano ang Jazzy. first line? Ang unang maka 5 points, guys. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Okay, mahaba pa ang inyong oras. Time check, it's now 12:50. Ayan, si Jamie. Sumakay ako Sa sa jeepney. At ikaw ang nakatabi. Sumakay. Wow, 2 points, So, Jamie. sa akin, meron akong Kahon dating nagkatabi. Bitaw. meron akong ang hirap pa, wait lang. Dalawa. Meron akong one word. One word. Dalawa. Tagalog. Tagalog. Hangit. Balit ngayon. Ngayon, wala na. Bangin. Wala na. Bitaw. Naalala ko ang mga gabi. Nakahiga sa ilalim. Nagkalawa Ka naalala ko ang mga... One word. Ayun kay Miss Kim na lang kayo. Tagalog to, guys. Ang dali-dali na lang Kapit daw, nito. sabi ni Jenny. Fallen. Guys, Ito ang guys sa akin. dali-dali. 5 one word points, na- 5. Ayan, sabi ni Miss Jazzle, beer. Beer. Pero ano ang Galing, first ah. line ng beer? Beer. First line ng Hindi beer. ko alam eh. Wala lagyan rin yung suka. Ayan, beer. Ayan, sabi ni Mr. AJ, nais kong magpakalasing. Oh, 2 points, Sister AJ. Guys, hulaan nyo naman yung kay Rupert. Laklak, serbesa, nais kong magpakalasing. Buwan? Ha? Kasi yan. English ba yan, Tagalog? Ito, kanta to sa dating ano eh. Na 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 na. Hindi siya Oh. super ingo. So, sa akin, Tulungan ko meron na kayo. akong, Kay Rupert. Super ingo. Na na Meron na akong 2 na words. na na. 2 words, Miss Kim. So, si Miss Kim meron na siyang Bakit hindi 3 na points. hulaan? No other drawings. Narda, another drawing daw. Oh, hindi siya Narda. O, palitan na nga natin. Anong tawag sagot doon? Mamaya na ba? Okay. Okay. Bigla. Okay, so next drawing na si Rupert. Wala nang pwedeng humula. Kay Miss Kim, merong 2 words. Is that Tagalog or English? Tagalog yung song. Tagalog yung song. 2 words. Ayan, ang galing naman ni Miss Kim. Ano nangyari kay Rupert? R.I.P. Bitag. Ano mga kanta yan? Guys, alam to ng lahat. Pag narinig yun. Ayan, 2 words. Oh, ang dali-dali mag-drawing ni Miss Kim. Yung kay Rupert. Nangyari? Bitag, sabi ni Jenny, Narda daw. Basketball? Ano yung basketball? Ang saya-saya mag-basketball. Yun ba yun? 2 words. Ano na naman yung kay Rupert? Uy, ang galing. Kaya binigay ko. Hindi siya fallen out. Fallen out, fallen in. Na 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 na. The times we fallen out, fallen in. Ano yung kay Miss Kim? Two words. 2 words? Yung may kanta na hawak kamay. Baliw? Yung may word, baliw. Hindi po. Guys, ano ba nangyayari? Wala pang ano. Huwag ka munang Hindi siya wag ka magalit. munang magalit. Ayan, sabi ni Mr. AJ, cool off. Yes! Tama si Ayan, Alex. oh. Nahulaan na pala ni Alex, Alex. yung line. Tapos ang nakahula ng
Title ay si Mr. One AJ. 3 word. points, Mr. One AJ. word, Alex, 2 English. points. One word English to English. English, pero yung kanta, Tagalog. Yes, kanta ng Moonstar 88 ba? Wala. Hindi ko rin alam. Okay ka, Edgar. Joke lang. Wala Sa kaming akin, hint. meron akong Ang dali nung kay Rupert. Aray. 5 words. Kala ko out kasi inihi. Ano? Kala ko out kasi ini. Bakit ba nasulat ka sa... At least, di ba? Nag-gets. Aray. Okay, guys. Yan, migraine. Sa wakas na wala. Sino 5 yon? words. Si Mr. AJ. Mr. AJ, 4 points. Ano ang first line, Alex? Baka naman gusto mo magka 4 points para ang unang maka 5 points. Tatlong unang maka 5 points siya ang panalo. Ito. Oo nga pala, hindi nga pala tayo. Tama ba? 2 points, Alexandra Gaviola. Okay. Mr. AJ, 4 points. Jamie, 2 points. Jazzy, 2 points. And Alex, 4 points. So, 1 point na lang kay Alex tsaka kay AJ. Panalo na sila. And time check, 12:55 p.m. Okay. Ano yung kay Miss Kim? 5 words. Oh. Ano yung kay Rupert? Salam. Oh, next time na lang, Pio. Guys, 5 words. Tagalog. Tagalog. Ano yung basketball? Basketball ang Ang sarap. sarap mag-basketball. Basketball. Sabi na, Alex, ka ba? Basketball ba yan? Wag na wag Ayan, mong si sasabihin. Prietos, wag na wag mong sasabihin. Ano ang first pero line? ano ang first line? 1 point, Prietos. Babayin ka. Parang sa yung ano. First line, guys. Wag Wag na wag mong kang sasabihin. bibitaw. Ayan, si Prietos ulit. May gusto akong sabihin. Wow, humabol si Prietos with 3 points. 2 points na lang, panalo ka na, Prietos. Ayan, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Alexandra Gaviola, 4 points. Isa rin nating solid almosaler yan. At si AJ, 4 points. Prietos, 3 points. Meron ako. Jazzy, 2 points. Jamie, 2 points. Wait lang. May gusto ka bang sabihin? Meron akong 1 word, Tagalog. Mas tama si Christine. May gusto ka bang sabihin? Sorry, Prietos. 2 points. Oo, mali yung lyrics ni Prietos. Yes, Alexandra. English We dito? figured it out. English. English. 1 word. Kanta ng mga lonely. Pang senti. 1 word, ayan. 1 word. Alex, please, save us. Sana maka 5 points ka na. 4 points ka na. 1 point na lang. Hindi na ako marunong Tagalog. Dunk? Dunk daw? Yung iba, yung ibang offense. 1 word. Naka-defense yan. Na-defense ba Both. Both daw. Hindi siya dunk, pero nakikita siya sa basketball. Hindi siya dunk. Ayan, tatsulok. Tatsulok! Yes! Nagtanong pa po siya kanina. Ayan! Tim, sabihin ko ba yung tinanong mo? Dayo. Okay, bilis namang Wag na. magsawa ng puso mo. Tatsulok, pero ano ang first line? Oo, tama. Tama. Tama si Alex, may panalo na tayo. Again, meron pa. Rebound yun, ha? 6 points, Alex. Okay na, panalo ka na. Meron pa bang habol? We only First have line ng tatlo, 1 minute guys. left. Ayan, si Mr. AJ, Totoy, bilisan mo. Ayan, isa na lang. Meron pa bang hahabol? Eto, sila Prietos, Christine, 2 points, Ito, Jazzy, meron pa akong Jamie. isa. You only have 1 minute 2 left. words.
Okay, para 3 ang manalo. Sige, Monday naman. Grabe si Mr. AJ, kompleto. Ang galing nyo guys. Pilipino-Pilipino talaga kayo ha. Oh. Last 1 minute. 7 seconds. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, time's up. Ayan, si Alex. Time machine, time in. Wow, si Alex talaga Time in. naman. Ayan. Hanggang time in lang. Hanggang time in lang. Okay guys, so may panalo na tayo. Sino? Okay. Ang galing, ang bibilis na nila ngayon sumagot dito sa Oo, Heart Attack. ang galing nyo. Oh, natutuwa ba kayo? So yan, sino ba ang nanalo? Bakit hindi ka natutuwa, Rupert? Walang humuhula sa'yo. Okay, so ang mga nanalo sa ating Heart Attack, syempre ang ating solid almosaler nung September, Alexandra Gaviola. At syempre hindi magpapatalo si Mr. AJ Guache, ang ating set 2 winner. Okay, So i-announce- sa i-announce mo na- lahat, ano? I-announce mo na yung mga valedictorian. Ah, yes. Sa mga valedictorian natin and salutatorian. At makikita niyo yan sa ating page. So, paki-like and share ang ating pages. Dito sa Makati, Madrid, Philippines. Sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan. Cebu, Madrid, Philippines, Cebu. And Davao, Madrid, Philippines, Davao. Ayan. So, sa ating mga nanalo, from Hangman to Heart Attack. Ayan, paki-PM ang inyong mga numbers. So, ulitin ko, Hangman, Rika Chan, Christine de Guzman Roy, and again, Christine de Guzman Roy. Sa ating, next ano to? Movie serye, AJ Guache, and 2 beses G Miss Lang. At sa ating, Heart Attack, Alexandra Gaviola, and AJ Guache. So, sa lahat ng mga nanalo, paki-PM ang inyong mga numbers sa ating Facebook page, Madrid, Philippines. So, maraming salamat sa inyong lahat. At sana bukas ay mas dumami pa kayo. Ayan, guys. So, alam namin na ngayon na masarap matulog dahil Monday, nakakatamad. Pero sana samahan niyo pa rin kami sa aming lakbay. Ayan. So, sa ating valedictorian, si Christine de Guzman Roy, and sa ating salutatorian, si Jenny Remo, na talaga namang hindi nawala since day 1. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. And syempre, meron pa ba kayong gustong sabihin, Kimpi and Ayan, Rupi? sabi ni Christine de Guzman Roy, see you tomorrow. Congrats to all and have a nice yan, tingnan nyo. day. Kung Yan, wala- syempre, happy Monday pa rin sa lahat. And thank you for watching The Almusal Club. Guys, kung may internet kayo sa bahay, tapos Sa bagay. wala kayong load, simple Pwede pa rin lang. kayong makicomment. Hindi, kunyari, wala silang load, pero may internet sila sa bahay Manood nila. lang kayo ng Manood Almusal lang kayo ng Club. Almusal Club, Oo, magkakaroon kayo ng magkakaload load. na kayo. Diba? Ganun lang Ayan. kadali ang buhay. Syempre, don't forget? Forget? Oh my God. Don't Don't forget to like and share the Almusal Club and see you tomorrow. Don't forget. Ayan. At maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Musal Club! Babush! Yan, babush! Salamat sa inyo, guys. Bye-bye! Guys. Yan ay patungo. The Almusal Club.